Balik ko lang kita ni kung lakalak ang sana akong titinog. Di ako masawa sa taulong muna. Ya, ibuong ko sa Belgium mo, sa Manglio mo na rito. Di ako step back talang nakaluya ko mga hula na di lang pinasawa. Kubyat ko, di na ako masawa ngayon balik sa movie. Ya, ko na lang mapagtatapat tawo ya. Magsara sila magbanda sila balik na. Uy na ako. Yan na, wala na nakuya to na di ba kan diyan na. Di ako mabalik ka. Iban. Ya, ito na dito. Okay na. Talos. Kita ko to ah. Talos. Kita sila magad kako. Iniakaran nila yung buko nila buko nila ko pananamu. Ako kung ko nang dadasin niya, sa nataw mas sila. Sabi ato sa lipos ako sinya. Yan na, babiyan na. Kami wala na nakuya to na di ba kan? Di ba na kampung ko na nung pangapa ngayon sila mga tataw kay ibang buko nila uno. Sabi ato sa dari nang dari balik-balik ako sa movie to.